Kimchi Chino! Opa. At sa panahon na kung saan ang bilis ng mga palitan ng jowa, palitan ng taong wala namang label, pero ang tawag sa kanila ay no label relationship. Wow! Utang na loob, mahal. Huwag ka nang makiisa kasi hirap na kaming mga seryoso makahanap ng totoong pagmamahal. Huy! Dinawa yung sarili. Pero totoo, mahal. Seryoso na ako. Seryoso na akong magka-jowa. Anyway, mahal. Ano sa'yo? Kimchi no emneda. Bakit? Saan laswa? Kimchi no emneda. Ay, umulan na naman eh. Si Kimchi no ay muntik ng mawet. Hindi mawet kasi muntikan na ako maulanan. Ako na naman to, ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hanapin mo. Walang iba, ako to si DJ Kim Chino at makakasama mo ko. 6 to 9 tayo ngayong gabi. 6 to 9 p.m. ako ang iyong makakalambingan. Pero maiba tayo, mahal, no? Gusto ko lang sabihin na totoo yung kasabihan na your partner, kayo kung magjojowa kayo, kung hahanap kayo ng partner, your partner should be mature. Totoo yun dapat kapag magjojowa, yung matured na para ang relasyon nyo, matured din. Yung hindi panandalian, yung hindi tikim-tikim lang. Kasi 'di ba, ang goal ng relasyon ay yung pangmatagalan at panghabang buhay. Alam nyo, meron akong realizations na as time goes by, kapag nag-mature ang tao, may mga akala mo red flags sa isang tao, pero eventually, green flag pala. 'Di ba? Yung akala mo toxic, pero maturity pala ang tawag. O sige, tonight sa ating Chinitox, usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo, ibibigay ko ang 3 akala mo red flag sa isang tao, pero green flag pala. O ito na, mahal. Una, akala ko red flag pero green flag pala ang hindi nagte-text or nagchat-chat 24/7. So akala ko dati, hindi niya ako nami-miss. Hindi concerned. Walang pake, may kausap na iba o kabit ba ako? Hindi pala ganun yun. As you matured, mahal, okay pala yun. Okay lang pala at oo nga pala. Meron siyang sariling buhay. Diba? Meron siya sariling buhay na kahit ikaw ay jowa, may pamilya siya, may career siya, may mga pinagkakaabalahan yan, may mga kaibigan, 'di ba, na dapat niyang paglaanan din ng oras, hindi lang ikaw. At talaga nga namang partner ka, hindi kanya mundo. 'Di ba? Minsan kasi akala nyo kayo yung mundo ng jowa nyo. Hindi lang sa'yo umiikot. Doon tayo sa totoo, hindi lang sa'yo umiikot ang buhay niya. Kaya okay lang na hindi kayo magkausap 24/7. Ano ka? Daig mo pa call center 24/7 yung pangangailangan mo. Diba? Di sana una pa lang humanap ka ng taong walang karir, walang ibang buhay, para sa'yo lang nakalaan. Ang hirap sa mga tao ngayon, gusto nila napaka-needy. Yun dun pa lang napaka-needy sa oras, napaka-needy sa lambing. When in fact, sa totoong buhay, hindi mo kailangan na 24/7 kausap mo yan jowa mo. 'Di ba? Tsaka independence is also trust. So sa relasyon, dapat may tiwala ka dyan sa partner mo na kahit hindi mo kausap, alam mong hindi nangangaliwa. Diba? Di sana nung una pa lang, kung wala ka palang tiwala doon sa tao, hindi mo sana ginawa. Hindi mo sana sinuko ang bataan. Huy! Diba? Wag mo isuko yung bataan kung wala ka tiwala.
Anyway, mahal. Marami pa ako realizations na akala ko red flag sa isang tao. Pero nung tumagal-tagal, green flag pala. At talaga nga naman si Kim Chino matured na. Matured na sa pagmamahal. Hoy! Anyway, makakasama ko hanggang 9 p.m. Kaya mahal manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.